trabaho, lagi niya akong video ako, nabili sa akin ako mag-video. Hindi ko kailangan ng... Nakikita pa ko nito. Pinipilit kong makatapos para makarami, para pag pagdadala sa Maynila, marami-rami kami dalang deliver, maraming pera at pang ano sa mga anak, mga nag-aaral. Ay, mahirap po talaga ito, lalo na't ganito po ang tela. Nabubutas pa ho ang kamay, oh. Iba ho sa silk, sa pinya silk, kasi ito po ipinukpok, napakakapal ng tela. Mahirap pong itakbo ang anong sinulid. Ang mga nagturo ng pagbuburda sa aming mga ninuno ay ang mga madring Pransiskano noong araw ng 16 na siglo. Ang binuburdahan nila noon ay belo na ipinapadala sa Europa. So, sa belo, nag-umpisa yan. So, malikhain ng mga Tagalumban mula sa belo, barong Tagalog na kung ano-ano na ano. They are not so interested, they are not so keen. That's why we are having a hard time, really, to talk to the younger ones that they should know how to make a handmade embroidery. Noon 20 years ago, ang ganda ng maganda ang quality pa ng baro. Sa ngayon, kasi nahahaluan na kami ng burdang Bulacan, Panimasin. Siyempre, ang tao gusto murang baro. Kaya yung nakikita nyo sa mga mall, dati yun, ang gaganda ng mga barong. Ngayon, nahahaluan lang ng mga masin embroidery. Yan, nalulungkot din ako. Siyempre, medyo hindi na sinlakas ang barong nito kaysa noon. Hundreds of years. So, pag pumunta kayo sa museum ng dance. Ah, oo. May nakita ko kahapon, nakadisplay doon sa gallery sa SM. You know, the imperfection of the embroidery means that it has a character. It's made by hand, it's labor of love, and you know, when you see the intricacy of the embroidery, you cannot compare it anywhere else. Specialty ng Palawan is abaca empina, cotton, and abaca. And then,
ang Bicol naman. Pero alam mo, mas mahal ang Bicol. I just still want the Lumban touch on that embroidery. Maybe a smaller rosette or maybe a different kinds of leaves or vines to make it more, a little more modern. But I still want that characteristic of Lumban embroidery to be there in my clothes. Tatlo po, ito po.